Marami ang nagtatanong. Ano ba talaga ang tunay na layunin ng mga hearings sa Congress, sa Senado at sa House of Representatives? Sinagot ko na po ito noon at uulitin ko. May dalawang layunin. Ang una po ay in aid of legislation at ang isa ay to perform its oversight functions. Ano ba yung oversight function? Ito yung binubusisi ng Kongreso kung papaano sinasakatuparan ng mga batas at paano ginagastos ang perang inallocate ng Kongreso sa mga ehensya ng gobyerno dahil ang General Appropriations Act ay isa ring batas at iyon ang budget ng pamahalaan. In aid of legislation, ito naman ay tungkol sa mga pagdinig na tinitingnan kung may mga problema tayo na kulang sa batas at dapat merong mga batas na gawin para matugunan. Tinitingnan din yung mga umiiral na batas kung ito'y kailangan na baguhin. Kaya maraming nagtaka. Bakit kailangan kumang magkaroon ng pagdinig tungkol sa di umanong mga aligasyong sexual harassment laban sa isang aktor recently? Samantalang malinaw naman na marami na tayong batas tungkol sa sexual harassment. Marami na tayong batas sa Safe Spaces Act. At marami nang ginagawa ang mga kumpanya, hindi lamang ang media, hindi lamang ang TV networks, hindi lamang ang ABS-CBN, hindi lamang ang GMA 7, hindi lamang ang TV5. Kundi marami nang mga pulisiya at patakaran at proseso tungkol sa sexual harassment sapagkat ako mismo magsasabi sa inyo, sa patang batas. Andiyan na yan. Kaya alam ko yan sapagkat ako, nung sa dati kong university pinagtrabahuhan na kung saan pangulo ako ng faculty association, kasama ako sa nagplancha ng mga procedures at may batas yan, yung Safe Spaces Act. Kaya ang tanong ng bayan, ano yung purpose? Hindi ba dapat pinuprotektahan natin ang mental health ng mga biktima? Hindi ba dapat kuminsan nga ang mga pagdinig ay gagawing confidential at sikreto? Hindi ba dapat ang ating tinitingnan yung kapakanan ng mga hinaras at minulestya? Eh bakit ngayon tuloy na puwersa yung tao, yung biktima napupunta sa Senado at magsalita at buhayin uli sa kanyang isip at alaala ang kanyang pinagdaanan? May kaso na rin pong nakasampa tuon sa mga pinagsuspetsya ng haras at ng Bonespia. Hindi ba dapat ipaubayan na natin ito sa mga korte? Inuulit ko, in aid of legislation dahil kulang ang batas. So kung sapat na ang batas at may mga proseso na na naandyan, ano pang ang saysay na mga hearings na ito? Ano pang ang saysay na muling ihayag sa buong publiko ang pinagdaanan ng biktima? Anong purpose nito? Ang magpahiya? ang magmarites? Sana pag-isipan ng ating mga senador at pandi na rin ang ating mga kongresista ang kanilang mga pagdinig. Ito ba'y in aid of legislation? Ito ba'y oversight function? Sapagat kung hindi, ito ay isa ng malaking paglabag sa kung ano nakasaad na responsibilidad nila. Ayon, sa saligang batas, ayon sa batas, at sa batas ng pakikipagkapo. Yan lamang po ang punto di bisa ngayong araw na to. At balik sa inyo dyan sa studio. Maraming salamat. Salamat, Professor Contreras.